Maganda ang gising naming mag-asawa kaya napagdesisyonan namin magluto ng almusal ng magkasama. Ako na ang nagprito ng jitlog, hotdog at may pa-bacon pa nga si Mayor. Ako talaga ang nakatoka sa pagprito dahil laging sunog ang piniprito niya kaya mag-aalabarista na lang daw siya at titimplahan niya ako ng masarap na kape, yung mas masarap pa daw sa kanya. Medyo kinilig naman ako doon kaya sabi ko sige plus 100 ka sa langit pag masarap ang kape mo. Ginamit na namin yung nabili namin sa Shopee na Big Brute Espresso Maker at sobrang dali lang niyang i-operate. Kaya niyang gumawa ng 4 cups ng espresso coffee. Swak na swak talaga sa amin to dahil coffee is life. Di bali nang walang cook basta may kape. Hindi lang pala siya espresso maker mga mawe dahil cappuccino and latte machine na siya. Dahil may kasama siyang milk frother at steamer. O diba, bongga! Naku, plus 100 sa langit ang asawa ko. Ay, plus 100 pogi points na lang dahil ang sarap ng gawa niyang kape. Dahil dyan, tatanggap na kami ng bisita basta may vaccination card ka at gagawan namin kayo ng masarap na kape gamit tong Big Brute Espresso Maker. 1,760 lang siya mga mawe at ito na yung pinakamurang nakita ko sa Shopee. Pwede mo gamitin yung SPay later mo. Meron din akong code, kaya LIB, link in bio!